butter, cream of marshmallows. Okay, wait ko muna to sa autoplay. Dudurugin muna natin to. Pero lalagyan natin dito. Ako na bubukas. Ako na! Ako magdudurag. Tigas. Ako magdudurag. Ako na! Ako gusto mo magdudurag. Ikaw na maglagay ng ng marshmallows. Holly. Be careful or magpatulong ka sa mga matatanda. Okay, nandun. Lahat or onti lang? Lahat! Okay, slippery. Madali ba yan malusan? Oo. Paano mo yan natatanggalin? Naulihugas to. Lahat yan hanggat maubos? Oo, it's gonna take a while. Parang egg. Bawo. Naman talaga siya, no? Make marshmallow. This is too much slippery. Okay, slippery. Titignan na. Ganyan talaga yan! Oo! Hanggang lapit na siya. Okay, hanggang malusaw. Yan. Lusip. Malapit na. Ayan na, pwede na. Put the marshmallow! Nalulusong na kagad sila. May tagal ka dyan. Oo. Bye. Nandito niya kulit. We get too sticky. Sticky. At saka already naluluto na. Yeah. Naluluto na yung mga iba! Ganunin mo nga. Baka tumalsik. Yan tatalsik. Nalulusaw niya pero. Pero masarap to sa end. Yan gagawin mo. Nandito niya. Ulit ang gagawin mo kanina ka po. Careful, Gaudi! Be careful! Ganito ba? Ganito. I'm gonna go with B. Tumas kanina. Tumas yung butter. Honey, butter. Oh! Oh! Ayun. Now we're gonna put it. Sabi ko na nilalog eh. Tagay mo. Dito mo. Sabi na po. Ano yan?
yung sinabi. Pwede na. Bus mo yung Oreo. Cream o. Oreo? Bus mo na. Lahat? Oo, lahat. Oh. Ako mag-ano. Ako. Ako muna ba? Ako muna. Kuya. Laban ako. Kailangan natin yan, please. Nalagay natin dito. Ba't unting-unting-unti? Ako maglalagay. Kuya. Palagay namin dito tapos sa rep. Baka i-take yun bukas. Okay, there we go. No! Wait. Isa. It's burning! Isang Bakit? sticky. Ang marshmallow kasi ang dumihin yung sticky. Ganito ah. Baho? Baho. Mabaho? Mabaho yung ano, sunog. Baho? Ako ang hahawak, ikaw lang dito. Sige. Ako na. Ikaw magwahawak sa kabila. Nagsislip siya. Hindi naman maliliit yung foil! Ayaw. Ako dito. Okay. Ako maggaganito. Sisit natin. Okay, kauwi din mo. It might be. Ang gilan! Ako na! What? Ow! Ah! Ow! Wow! Yes, wait. Malapit na. Hi! Meron pa dito. Okay, pwede na to. Bye! Subscribe Ito na ang nangyari. Okay. Wow! Lamig! Tingnan mo yun sa What? Paano sticky ito? Sticky. Dema. 3, 2, Ito lang. okay. 3, 2, 1. Oh! Ano siya? Oreo siya? Ano siya Oreo? Tsaka may marshmallow siya? Sarap! Masarap na masarap. Yan. Sarap ko to. Alright, ito. Yan. I-rate ko mga dong. Careful. 10. Turn. Kunin siya. Turn. Bye-bye! Hit the bell button and subscribe! Ito sa si Adobo. See you in the next video. Bye!